Hi guys! Titimplahin na natin yung ating pako. Ayan. Nalapuan ko na yung ating fresh pako. Ayan. So, lalagyan ko siya ng pipino, radish, may kamatis, may sibuyas. Kailangan natin ng kalamansi. Kailangan ko rin ng bagoong para sa ating sausawan. Maglalagay rin ako ng black pepper at asin. Ayan siya guys. So, maglalagay rin tayo ng kalkag para sa ating pako. Okay. Ayan na siya guys. Siya ilalagay. Ayan. Kuha mo na ako. Dami neto. Marami kami kakain. Hatiin ko siya kasi ito siya sa yung isa sa bagoong, ito siya sa suka. Ito siya gagawin. So dalawa ang sauce natin gagawin. So maglalagay ako ng pepper. Ayan. Tapos maglalagay rin ako ng asin. Tomato. Ayan. Sibuyas. Lalagay rin tayo ng kalkag na binabad ko siya sa mainit na tubig. Ayan. Ito yung pako salad natin na may kalkag. Yan kasi siya ang magpapasarap, magbibigay siya ng lasa. Yan na siya guys. Lagyan ko rin siya ng konting lemon, kalamansi. Haluin natin siya ulit. After halo, ilalagay ko na yung ating pipino. Ayan siya. Maglalagay rin ako ng radish.
siya. Fresh na fresh. Ayan siya. Okay na siya. Salad na. Tapos, lalagyan din natin siya ng suka. Kung gusto medyo maanghang, ito. Sinamak. Ayan. Konti lang. Ah. Ayan na siya guys. Ready na yung ating Pako salad. With pipino and radish. Ayan siya. Pwede rin natin siya lagyan ng green mango. Wow, naamoy ko yung sinamak dito sa ating Pako. Ayan. Okay, mas maraming tomato tsaka sibuyas. Ayan. Na ang ating Pako salad. Yay! Ayan guys, gagawa naman tayo ng Pako na may bagoong. Ayan. Pero lalagyan ko pa rin siya ng sibuyas. Ayan. Sibuyas. Yung Pako salad natin, wala yan siyang bagoong. Purely, ano lang siya talaga. Lamas, kamatis, suka, ganun lang. So, ito naman yung may bagoong. Ito na po yung lamang natin. Nilagyan natin ng kalamansi. Kalamansi lang talaga. Ito ko siya ilalagay sa top. Hindi na tayo maglagay ng asin kasi maalat na itong alamang natin. So, yan siya guys. Depende na sa inyo kung gaano karami ang ilagay nyong alamang. Pwede rin yung bagoong. Ayan. Maglalagay rin ako ng kalka. Ayan. Ito yung pinaka-favorite ko pong gulay. Ayan. Ayan. Ayan na guys, finish na ang ating Pako salad. Ito yung Pako with bagoong alamang. At ito naman yung Pako with vinegar. Pareho silang may kalkag. Yay! Ang sarap! Kainan na ulit!